Ang Bayan ng San Diego, Kabanata 10. Halos katabi na ng baybayin ng lawa ang bayan ng San Diego. Ito ay napaliligiran ng malalawak na bukid at palayan. Pangunahing ani na ng magsasaka rito ay palay, asukal, kape at mga bungang kahoy na iniluluwas sa ibang bayan. At dahil sa kanilang kamangmangan, na ibebenta ang mga ito sa mga Tsino sa murang halaga. Sa mataas na tore ng simbahan, matatanaw ang mga pawid at yerong bubungang pinaghihiwa-hiwalay ng mga bakuran. Mistulang isang napakalaking ahas na kristal na natutulog sa berdeng panig ang ilog. Ang higit na nakatawag pansin ay ang tila isang malapulong gubat na nasa gitna ng bukid. Madilim na nasabing gubat dahil may yabong at matataas na punong kahoy. Kumakapit sa mga ito ang makapal na lumot at salasalabat na tabing. Isang katangi-tanging alamat ang inuugnay sa gubat na iyon. Noon daw ay kakaunti pa lang ang nakatira roon kaya naglipa na ang may ilap na hayop. May dumating daw na isang matandang Espanyol na may malalalim na mata. Dayuhan, ngunit matatas siyang magtagalog. Nang natuklasan ng matanda ang isang lugar sa gubat na dinadaluyan ng may init na tubig, pinagpilitan niya ang bilhin ng gubat sa sinumang nagsasabing pag-aari nila ito. Binayaran niya ang mga ito ng damit, alahas at kaunting salapi. Hindi nagtagal ay bigla na lang nawalang parang bula ang matanda. Walang makapagsabi sa nangyari sa kanya. Nang siya'y matagpuan ng ilang pastol, nangangamoy na ang kanyang bangkay na nakabitin sa sanga ng isang punong balete. Mula noon, kinatakutan na ang nasabing gubat. Buhat nang ilibing ang bangkay ng matanda sa paanan ng puno. Wala nang naglakas loob na gumawi roon. Napabalita ring isang binata ang napunta roon. Magdamag na nanatili sa gubat, ngunit namatay kinaumagahan dahil sa matinding lagnat. Makaraan ng ilang buwan, dumating sa gubat ang isang binatang mistisong Espanyol at nagpakilalang anak siya ng yumaong matanda. Nanirahan siya roon at naging gawain niya ang pagsasaka. Tahimik na binata si Don Saturnino. May ugaling mapusok. Malupit, ngunit napakasigasig at napakasipag. Nilagyan niya ng bakod ang libingan ng kanyang ama. Matanda na siya nang siya'y magpakasal sa isang dalagang taga Maynila na nagsilang kay Don Rafael, ang ama ni Crisostomo Ibarra. Mabilis na napaunlad ang pagsasaka dahil napamahal sa mga taga-bukid si Don Rafael. Dumagsa ang mga bagong dayo. Naging malaki ang dati maliit na nayon. Kung minsan, naglalakas loob gumala sa gubat ang mga batang lalaki. May dala silang panghampas at bato para makakuha ng bayabas, papaya, duhat at iba pa. Madalas na kapag ginagawa nila ito, biglang may nalalaglag na mga bato na hindi malaman kung saan galing. May mapapasigaw ng, matanda! Ang matanda! At itatapon nila ang mga prutas at panghampas. Magtatakbuhan na walang humpay hanggang makalabas sa gubat. Sila'y namumutla, humihingal, umiiyak at tumatawa.